Hi mga ate, samahan nyo naman ako magluto ngayon. Simple lang naman yung lulutuin ko pero masustansya naman ito mga ate. Ayan nga, kakarating ko nga lang yan, galing ako ng talipapa. Bumili lang ako ng kalahating repolyo, egg, carrot, sibuyas. Grabe no, ang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Parang yung 1,000 mo isang araw na lang, 'di ba? Nakakaloka. Kaya ako mga ate, binabudget ko talaga. Lalo na nagre-rent lang kami mga ate. Kaya pag binigay na ni partner yung sweldo niya, hinahati-hati ko na yun para sa rent namin, sa pang-araw-araw namin, at pang-emergency. And then kahit papano ay nagtatabi rin ako para may ipon kami. Buti na nga lang mga ate, mabait yung kapitbahay namin dito. 100 lang yung singil niya sa wifi namin. Kayo ba mga ate, paano kayo nagbabudget o paano nyo binabudget yung sweldo ng mga partner nyo? Kaya kung maaari talaga gusto kong kumita kahit nasa bahay lang para naaalagaan ko pa rin yung anak ko o naaasikaso man lang yung mag-ama ko. Kahit papaano naman mga ate, kumita din ako sa pag-a-affiliate. Kaya sipagan lang talaga sa pag-post. At least 'di ba nasa bahay lang ako. O siya mga ate, mabalik na tayo dito sa ginagawa ko. Ayan nga at nahiwa ko na yung repolyo. And then hinihiwa ko lang yung carrots ng pahaba at manipis. Isinunod ko na din yung bawang, sibuyas. O diba napakasimple lang naman ito. Paulit na garo? Hindi paulit na gabi. Yung sabi ka, anak ka pa dyan. Yes. Para naman. Close open na. Close open. Agad daw. Close open. Close open. Hindi na close open na. Close open. Open na mamalao. Close open. Close open. Hindi na. Uy. Pagtapos kong batiin yung itlog, hinimay ko na tong tirang ulam namin na manok para ihahalo ko na din dito sa gulay. Kasi sayang naman mga ate, di ba? Pagtapos kong hugasan yung mga gulay, prinito ko na yung egg. Bali mga ate, ito lang talaga yung isasahog ko dito sa gulay. Kaya lang may tira kaming chicken dito, kaya isasama ko na din. Ayan mga ate, naprito na natin yung egg. Itabi muna natin siya. And then, naglagay lang ako ng konting mantika. Nilagay ko na yung bawang, sibuyas. At nung nag-golden brown na siya, ilagay na din natin tong hinimay ko na chicken. Hindi ko na pala napakita sa inyo ate. Ayan, nilagay ko na nga itong carrots. Halo-haluin lang natin. Ayan mga ate, naglagay lang ako ng pampalasa. Kaunting toyo, pampakulay lang. At yan nga mga ate, yung huling nilagay ko dyan ay yung prinito nating egg kanina. Ito po ay nakikigulo sa mama. Ika naman mo. Kakain na?
After nga namin kumain mga ate, inasikaso ko na itong batang makulit. Hanggang dito na lang mga ate. Maraming salamat sa panonood.